This is Zombie Mini Studio. May original composition. Iba na niya ang mga gustong risan sa babayin na ang binubuot lang ang may mga tunang ng kakarabuan. Isugat sa ako waray man ganing pinaliliw na sinisiklahan, tinutupahan ng aros banyakan. Iba na niya ang mga gustong risan kababainan ang binubuot lang at may mga tuna nga kakarabuan. Isugat sa ako'y waray man nga ni pinaliliw na sinisiklahan, tinutupahan ng aros paniyakan. Waray ako sala san pakaharo ko san imulala kay tuyo mo man lang naibo ako hindi pinakita san nakarito kami san mga magpilit nga puroy anan. Halatis tinita basi magmana. Bisan mo ako bayaan ikinilaan kabataan dito lang ang daugangan kay maupay magatama ugangan suro serbi isin adlaw gabi kay maarang kaugangan asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayaan ikinilaan kabataan dito lang ang daugangan kay maupay magatama ugangan suro serbi isin adlaw gabi kay maarang kaugangan asawa ko liwan-liwan. Nagtangis ang daan ang kasabot babayaan nagtinawa ang bagong ang kasabot uong dungo pero man daw waray ka mahihimo kay an original an babalikan ko. Ayaw kamasa san mga huring-huring kasi ako maglilimbong sa iyo kay unog man lang din sa kalibutan an waray buhat kinutang-butangan sayo dan langit ug mga kabitunan pag inantos ko waray katapusan ang dughan ko bisan pagabrihan mo waray ako paglibong na para sa imo. Ayaw kamasa san mga huring-huring kasi ako maglilimbong sa iyo kay unog man lang din sa kalibutan ang waray buhat kinutang-butangan sayo dan langit ug mga kabitunan pag inantos ko waray katapusan ang dughan ko bisan pagabrihan mo waray ako paglibong na para sa imo. Di ka maarang ang sulod sa nakong dughan intay ikaw gudlan ka mamatyan bisan mabutan ka kurian pirit good nga iilubog kay may manta katalwasan. Mr. Jason Tubera our perfect guitarist now Katubig. This is Zombie Mini Studio.
naman nga inaawila. Adlaw gabi akong binabayuan, nanlayo sinwaray manlatini ka nga, at kung iya mga hiyong patatapon man. Tanaman nga inaawilan, adlaw gabi akong binabayuan, nanlayong sinwaray manlatini kangan, at kung iya mga hiyong patatapon man. Kung sarabuton ko la nga ibaan magpapalangga, waray nagadako maghiungara, kay tukso mo man langayan, at kung iya mga hiyong patatapon man. Kakarag kanubong na waray ka sindayo, tubigingan pagbayod bua kay basi diri mauga. Tubigingan pagbayod bua kay basi diri mauga. This is Zombie Mini Studio. Nagpapasibo kadagagan nakuha malakpan sa himpalo. Abaras na pulilit kundi hirap mag-iso. Ay inday, nabakurin mo pagkatang mabakagunan si himpalo. Kung nasisira malangkat na magkasahan katabi. Kakaasya sa salay punan, kaya naguguma ang katiwala at kasarin iwan pamara ang balon. Ay ano, bakit mayaan mo ako? Wanay na balon, hindi lawas ko. At mga paglas mo, nairil na ang paras ng bato. Yes! This is Zombie Mini Studio. Bisan lang, dahil di nakakaasya sa
It's instrumental cha-cha. Sige sayaw-sayaw. Oh yeah. This is Zaldi Mini Studio. This is Zaldi Mini Studio.